Gusto nyo ba malaman kung paano makakuha ng NBI clearance online? Bigyan ko kayo ng step-by-step guide. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ngayon, ano nga ba ang NBI clearance at para sa ano ito? Ang NBI clearance ay isang dokumento na nagpapakita na wala kang kaso, wala kang criminal record, o ikaw ay isang mabuting tao sa mata ng law. Ito ay hinahanap ng mga organisasyon katulad ng gobyerno o mga kumpanya kung mag-a-apply ka ng trabaho para may ipakita na wala kang problema sa inyong history or criminal record. Ngayon, ang NBI clearance ay actually madali lang makakuha ng ito, especially basta wala kang criminal record o wala kang mga kaso sa past mo. Pwede lang ito makuha online. So ano ba ang mga kailangan na requirements para makakuha ng NBI clearance? First, kailangan mo ng 2 valid IDs, kailangan mo ng barangay certificate kung ikaw ay first-time job applicant, working email address, at saka 130 pesos para sa application fee. So ang mga ID cards na accepted para sa online registration are the following: passport, voter's ID, PRC and driver's license, Pag-ibig ID, UMID, SSS or GSIS, postal ID, local civil registrar issued certificate, Marina ID, school ID card, Seaman's book, solo parent ID, company ID kung ikaw ay government servant, Malacanang certificate for indigenous groups or police clearance ang pwede nyong i-present bilang valid ID. Ang barangay certificate requirement is exclusive lang for applicants who are first applying for a job for the first time. Mga things to remember lang when applying using the online application. First, you will be required to mention yung ID na gagamitin mo sa appointment mo. Kasi kailangan mo yun idala sa actual physical appointment pagkatapos mo mag-register online. Second, mga non-government issued identification and certification are not valid for clearance. Ang mga documents and identification that you should bring should be legible, government issued, and original. So mga photocopies hindi yun acceptable. Applicants who need to renew their clearance can only bring one legitimate identification. In addition, a copy of their prior clearance should also accompany them. So ngayon, pakita ko sa inyo yung kung paano ang process, kung paano makakuha ng NBI clearance online. So step 1, punta kayo sa NBI clearance website, which is clearance.nbi.gov.ph. So pagpasok niyo dito sa page na to, agree lang kayo dito sa services nila. Basahan nyo na lang yung mga advisory dito, which is nakasulat rin yung mga government ID yung mga kailangan i-present. Tsaka, kung meron ka na account, pwede ka mag-sign in dito. Pero most likely, wala ka pang account. So, kailangan mo lang mag-register dito sa baba. So, kailangan mo lang sabihin kung meron ka ng NBI clearance issued from 2014 to above. Kung wala pa, o di select no at mag-register ka. Fill in mo lang yung mga blanks. Mobile number, email address, at maglagay ka ng password. Accept yung terms and conditions. Agree ka lang. Ayun, tapos magsa-sign up ka. Ngayon, makakuha ka ng OTP. Yan. Submit yung OTP. Yan. Naka-fully register na tayo sa NBI Clearance Portal. Ngayon, magla-login ka lang. Review mo lang yung applicant information mo. Bigay ka ng address. Mga other information. Height at weight.
tsaka save yung information. So submit naman lang lahat ng mga connect mo dun, and then save yung profile mo. Ngayon na na-save mo na yung profile nyo, click mo na lang yung apply for clearance. Select type of ID na i-represent mo, so either passport or yung mga driver's license. Ipin natin passport. Type mo na lang ID number dito. Okay, so kailangan mo na lang mag-select ng schedule. Select ng branch at saka select ng schedule. So piliin nyo na lang yung branch na pinakamalapit sa inyo. Dito. Makita mo yung mga available slots na schedule na kailangan yung puntahan para dun sa branch na pinili ninyo. Tapos makita mo yung multi-purpose clearance na fee, which is 130 pesos. So makita nyo kung paano makabayad dito. Makita nyo dito yung mga options, which is bank, over the counter, online banking, cash payments, EasyPay, 7-Eleven, credit card, GCash, PayMaya, ShopeePay, or DragonPay. So pag nag-click na kayo dito, makita nyo na yung reference number na kailangan nyo gamitin pambayad dun. So after that, may schedule na kayo ng appointment para sa inyong NBI clearance. Ang kailangan nyo na lang gawin is actually pumunta sa branch na pinili nyo, sa schedule na pinili mo. Now remember, kailangan yung pumunta dun sa actual schedule dun sa branch ninyo kasi bawal ang mag-walk-in lamang para makakuha ng NBI clearance. Mga important reminders lang para sa inyong NBI clearance. Pag natapos nyo na yung pambayad at saka nakuha mo na yung registration code na yun, pagpunta nyo sa NBI Clearance Center, alamin lang na ang physical appearance sa NBI Clearance Center ay required kasi doon ma-check kung may mga hit kayo o kung may mga bad record ka para ma-release ang inyong NBI clearance. Walang age limit ang NBI clearance for any Filipino. At pag pumunta kayo sa mga NBI Clearance Center, huwag kayong magpaloko sa mga fixer na nagcha-charge para makuha ng NBI clearance kasi ang NBI clearance ay 130 pesos lamang at madali lang itong proseso. At yun ang ating step-by-step process para makuha ng NBI clearance online. Defenders, para sa lahat, Ilocano